guys! Welcome back to my channel, and today's video, mag-unbox at magre-review tayo ng ONEPLUS NORD na cellphone. And firstly, pasensya na po at hindi po ako nakapag-upload ng mga latest videos kasi sobrang busy sa work at ayun, busy nga sa work. And back to our unboxing is mag-unbox nga tayo ng ONEPLUS NORD na cellphone na galing po sa Winhotech store sa Lazada. Bili namin to nung 999 sa 999? Actually, nabili namin to sa Winhotech nga nung 99 sale sa Lazada store. Wow! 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 I love it! Wow! Wow, guys, look! Mamaya na to, ha? Unahin muna natin yung... Guys! This one! Wow! Meron pang adapter. So, where's my script? So, guys, excited na ba kayo? Ako, napaka-excited ko nang buksan tong ONEPLUS NORD na phone. Oh my God, dahan-dahan lang, dahan lang. Mapakanta nga tayo ng dahan lang kay Mga Salvador. Wow! Oh my God! Wow! Oh, what is this? Oh, here you go. Welcome letter. The welcome letter of ONEPLUS NORD na phone. May pa-welcome pa ang ating. Wow. Dear friend, today when a new phone hits the market, we often ask, what? May phone key siya at transparent? Ano to? Wow, may pa-sticker pa si Nord. Grabe, grabe. Napakaganda niya. Quick start guide, safety information, highest SAR value, and meron siyang warp Type-C cable support USB 2.0 yan. Warp charge 30 power adapter. Ito guys. Next. Wala na. So guys, ito na nga yung ONEPLUS NORD na phone yan. Atras kamay. Ang ganda talaga. The color of this is gray onyx. Yes. Ang ganda niya. Hawakan. Napakagaan. Napaka-komportabling hawakan sa kamay. Parang flagship phone. Hindi ako nagsisisi. Pero before that, kailangan muna nating Actually guys, glass yung harapan niya at likod niya. And itong nasa gilid niya, yung rails niya is plastic. Metal pa yung button niya dito sa sides. May dual camera pa dito sa harapan. And meron ding camera sa back. Quadro camera. Now, let's turn on the phone. Wow! It's working. It's working. Ang tagal niya. Wow, hi there. So, we have to start. Yes. Isa-shut up ko muna. Okay, wait lang guys. Isa-set up ko muna ha. Pasensya sa camera namin ngayon kasi hindi masyadong maganda yung namin. Pero ang ganda ng 90 Hz. Napakadali niyang gamitin. Tapos, madali lang din mahanap yung mga application na gusto mo. And guys, yun na po ang ating pagre-review at pag-unbox ng ONEPLUS NORD na phone. And please do like if you enjoy this video and don't forget to hit the subscribe button. Thank you for watching!